Dito na kayo! Di, pasok! Happy birthday! Yan sila! Happy birthday ito! Ay! Tag! Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, nandito na kami sa bahay nila Jess and Tao. Hello po! So, birthday kasi ngayon ni Tao mga ka-studio. Kaya inimbitahan nila kami dito ngayon sa bahay nila para kumain po. Para mag-actual collaboration. Tsaka malapit lang naman yung bahay namin po. So, huwag po natin kalimutan mga ka-studio, puntahan po natin sina Jess and Tao. Kulang na po ng watching hours sila, no? Sana po matulungan din natin mga ka-studio. Yes po. So maraming salamat talaga sa lahat po ng nakasuporta sa amin po. God bless you all. Ayan, bago kami mag-start kumain mga studio, pray muna tayo. Sino na pray? Kay Lido. Pwede? Lord God, thank you so much for this day. Thank you for the gift of life. Thank you for giving Tom another year of life. Thank you for these foods, sa good health, sa blessings, sa guidance and protection. Bless us, O Lord, and this day gifts which we are about to receive from Thy bounty through Christ our Lord. Amen. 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 Tara, kain na tayo mga studio. Happy birthday. Oh, sing muna tayo na birthday ha. Okay. Sing, oh. Okay. Taas ang candle. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday, Birthday dear. Thank you. Blow na tas candle. Blow muna tayo tapos. Wish. Yay! Kain na tayo. Linis kamay ko ha. Nahugas na po kami ng kamay. Ano pa? Ito sabi mo. Ano pa? Thank you po. Okay na? Yeah. Okay na? Thanks. Kunti mo na sa akin ha. Yeah. Thank you. Thank you. Red sa akin. Thank you ma-reach. Kaya tumayo ako. Sweet. Thank you. I'm sorry. Carl? Yan, ang sarap daw mga studio. Thank you so much, Jess, Yes, and and Tom, sa invitation. Ayan. Welcome. Leaves tayo? Ay, sorry. Na, red sir. Sila. Ano? Ha? Tunga tani? Yeah, tulong. Ah, katong kuha daw. Ulit tayo kuha. Ihatang din. Tinido? Red sir, oh. Yan. Wow. Kamay lang po kami mga studio. Sabay tayo. Tamil ta? Tara, kain tayo. Tamil ta? 1, 2, 3, go. Kain po tayo. Kain po tayo. Tara. Sarap ng beef. Sarap. Beefy ah. Ang pinalag ko kaya kasi tukan na. Lamig na ba? Medyo gawin red.
Lambot po yung ribs. Yo. Yan. Yeah. Ulo. Ano ka mulusot? Okay naman. Ako malusod ka. Mm. Tender. Mm. Sumbag, no? Mm. Okay naman. Gami, no? Mm. Okay. Mm. Kuhanin. Ilan na edad mo ito? 24. Hindi mga 16 yung una. Buyer. Ang bata pa po nila. Bata pa po nila mga studio. Mm. Salamat ng gawa. Namin mo. Ito siya pa. Hindi ka mo dahil suriso. Mm. Yung mukha ko pala mga studio, nag-sunburn ba? Kaya mapula siya ba? Pasensya na po kayo. Nung nag-shoot kami sa Ilutungan Island, nag-chin skin yung mukha ko ba? Ang kate. Kumata pa. Bali, second time na po namin tong kuan personal collab ni Jess and Tom. Madami na po silang mukbang. Mahilig silang kumain po. Nagmukbang na sila ng isang buong lechon. Grabe, ang laki no? Mm. Nag-viral yun yung wala, lechon. Ang daming views nun, no? Hmm? Mm. Sige ko. May pamor mo? Mm. Isda.
Oo. Gusto kong may pork belly oh. Thank you. Lakas natin kumain. Wala isda, kamutol lang niya. Oh. Suga mga unang mabisita niyo na. Ano is daan? Bangus. Bangus. Oh. Kau na ni. Kaon. Ano Ako, kayo? ako favorite. Barildes mo. Mm. Dere mo, dere. Yung belly ha. Another oh. Wow! Wow. Guys! Laki oh. Wala ko. Ya kuha mo dia. Ano? Laki oh. Sige ra dara sa iya day. Nahawa na. Daray, nagkuha mi. Ako ni Kay pang i daghan pa rin buko. Dugo. Bantay Ano ba? Bantay mo? Wala. Oo, ano ba mo eh. Lamiyas bangus. Maraming salamat po, Auntie Sabs. So guys, kay Auntie Subs po guys, sponsor po itong lasagna. Malaki po yan. Sarap-sarap, napaka-cheesy. Ano, piraso pa po yan. Ano, hindi kasi magkasya na sa setup kaya ilagyan lang namin sa maliit na plato. Oo. Thank you so much, Auntie Sabs. Second time na namin nakain tong mga foods niya po. Sarap talaga. Nag-rest yung ribs. Barbecue ribs niya. Gano'n? Ano pang fish? Naman dyan. Good deal. Nahulog ang ipapilit. Yan, nahulog. Daghan niya sa food eh. Naman dyan yun. Kang eh. Rice pa. Guys. Busin niyo rest. Rice ba ta? Busin niyo rest. Cook na. Ya, sakto ba? Kunan pa? Nadoy Bago ang drinks. yan. Ano? Chorizo ba? Ramon niya gigili sa kuan. Chicken dinasal. So guys, happy 80k subscribers po sa inyo. Maraming salamat dahil. Grabe guys. Naghahanap na silang followers. Going strong. Rest ka pa? Chili pa rin. Limpo.
Madag ko siya. Ano? Ha? Hindi mo rin po. Ha? Hindi mo rin po. Ano bisa? Hindi. Yung bangos na. Bako ka ayaw lagi. Ilang, hindi na. Duka? Mga usap tingali ka na. Kipre no? Usa diyo. Total. Belly oh. Lagi? Hindi din ang ribs eh. Lapit na maubos namin yung ribs. Sarap na babes eh. Lusip eh, no? Belly. Hmm? Lamig yung belly. Sa tuna. Tuna? Resda. Ano si Saxon dyan? Nasa yalo lalo lang. So, try natin itong masaniya mag-studio. Ikaw ba? Yan ito? Kalmos ka pa akong suso ang ma-islir. Gamay ra? Hindi, urot. Sana mo na sanya ba? Okay. Wala. Hawan kayo plato. Try natin to. Sarap ng saniya niyo. Ang daming kuha, no? Giniling. Bago siya, no? Ang sarap sa ibabaw ka. Cheese. Yes, sabi. Namit no? Lami lang yung saniya, ano? Siksik kayo. Thank you so much, Auntie Sabs. Thank you. Kung lang yung kumakain sa ulam, no? Dessert namin. Sabi busog. Bigat. Dami namin nakain mga ka-studio. Grabe, ang sarap po ng pagkain lang. Hindi kami makapagsalita. Nagkahiyaan po mga ka-studio. Kami nahiya din po sa kanila dito. Kasi nasa bahay kami lang. Sila din po nahiya po sa amin. Balik po si Jess po yung cousin ko. Siya po yung cousin ko.
Tapos ang may birthday ngayon si Tom. Ikaw na. Hmm. Grabe. Busog. Thank you, Tom. Mm. Sige. Yan, kunti lang. Usog na ta. Mm. Thank you, Tom. Kain na tayo ng Kain cake. cake. Tayo ng cake. Yan. Mm. Dessert mo, dessert. Cake from Goldilocks. Ayan. Okay. Cheers sa'yo. Cheers! Cheers! Oh, grabe. Busog. Sugar? Ang sarap ng mga foods. Mm. Maraming salamat talaga sa pag-ibita sa amin dito. You're welcome. Balik-balik mo din eh. Yan po, tapos na po kaming kumain mga ka-studio. Huwag po nating kalimutang bisitahin sina Jess and Tom po. Maraming salamat sa pag-invite sa amin. Happy birthday, Tom. Thank you. Maraming salamat. Happy birthday. Dito na po kami magtatapos mga ka-studio. Magpapaalam na po kami. So, please don't forget to like and subscribe to Jess and Tom channel. So, bye for now and kita-kits tayo sa susunod na mukbang. Bye-bye! Bye!